Ayun, sarap maligo dito. Malamig, malinis ang tubig. Hey! So ayun mga kalay, for today's video, lusob na naman kami sa ilog. Ganito sa bukid eh, walang magawa. Kaya bligo na naman sa sapa, ito ilog. Yan, ito yung mga kasamahan ko. Medyo late na kami kasi alas 2 na ng hapon. So, okay lang kasi malapit na naman yung ilog. Ayun o, ang linaw ng tubig. Ha? Ito yung nabili namin sa palengke. Dumaan kami kanina sa palengke. Ano? Isdang sigarilyo lupoy. Lupoy. Kilawin ba? Masarap niya kilawin. Yung mga bata naliligo na. Ang dami maliligo dito. Ano sila? Ayun ba? So kami magluluto muna kami na makain. Nagbaon din kami ng bigas. Luto lagi tang bala. Kanin. Nagdala lang kami bigas, baka kulang yung kanin namin ba? Oh, saan? Naan pigi palit nga pirit. Ano lagi ko? Agay pa ako kalimango. So ayun mga kalay, ito, pumili kami sa palengke, lupoy. Kilawin. Binisa natin. Para magkakaya na. Sigaret. Ay, alimango isa. Tikit tayo. Baka po. So ayan, ito lang yung ilog oh. Ang linaw ng tubig. Masarap dito, malayong malayo sa mga marites. Kailan? Sumama. Ang sumama, mga marites. Marites. Ang linaw ng tubig dito mga kalay po. So ayun yung isda namin. Tapos na nahimayan, kinilaw. Ayan. Eh, isama mo sa vlog ng taga Manila ang Kilaw. Ayan, taga Manila ang ilaw. Hi guys, welcome to my vlog. Wala. Welcome to my vlog daw. Dito Please yung mga, subscribe. dito yung mga pangsaw ko.
Dami yung picture dyan. Video, hindi na tingali. Ay, na 1 2 3 na. Ang grabe David mukha mo. Wala ka hiligan. Dengan nung pangmukbang ko. Ang gato ba? Ito. Bagay ba? Saan ka kayo muna? Sige mo, tatlo. Ha? Yan. Ito. Asin. Kanin with ng kaldero. Kanin with rice. Ano ka na nakuha na ng atin? Kasi nahilaw yung kanin. Kanin papaalat. Manar ko ron. So ayun, tinitira na yung ano dito. Kilawin. Ayaw kayo makita tayo sa buwan. Kita. Tapos dito sa kabila, ito, inihaw na pirit. Kita may naluto yan. Yan, pangpainit ng katawan. Banduay. Sunday yan kay. Oh, katugon. Lalo, niluto. Lapit na to. Bodol pipes. Antayin na lang tong inihaw na pirit. Ligo. Sige, swimming. Ito mga unta. Tugnaw. Daraw ta ba na init gamay? Bungbong yung daog karon. Daog na. Diyan na, larga na na. Ano nga to? Yan, kain na, budol fights to. Oh, kain. Ngaw na lagi. Bay, liga bay. Ano ba? Ngaw. Oy, kamu mga bata. Ngaon. Bay. Minum kulapo. Narapay mangga rin, aslom ko. Gari ko ba? Tastal ko ba? Tastal ko ba? Ibugin nyo kamay ito, kaya narin sa usawan. Ano mo? Guys, bugay ko gamay yaw. Ha? Kabantay ito, abantay ito kamay. Grabe na ako. Kina lang eh. Go. Ganda to. Hindi na lang pre, nagkuhan bang, naghungit, tulong luha. Kailan pa? Maya, tapos kumain. Naway, kuhan doon. Hmm. Kabot ako eh. Hangat. Tuloy, ang pituloy. Ano ba kung tuto yun? Dagang pa ilar ko, hindi mo ngabsam. Isang gabot to. Masing ka siya. Abot na kamot nek pitik. Ini ka nang lula. Oh, lokbang. Oh, tara, ulo. Lokbang na ulo. Luto mo na daw. Wala na, parang binagyo. Away lang din bakit yung magkaon. Grabe niya kay. Oh, meron siya lang. Laway. So ayun, kakatapos na namin kumain. Yan. Sulit yung kainan pag ano, budol fights, salo-salo. Aleloy, inom loy. Ngangaloy. Padakling kita ya. Ayaw mo uminom pre.
Ano gusto mo? Itong taoy? O ano, tanduay? So ayun, maligo na tayo. Oh. Ina, hello, hi. Oh, Janje, hi. Ana, hi. Ah. Tanduay. Ano na? Ha? So ayun, maligo na tayo. Babawa ka. Balik tayo. Go kayo. Jampuan. Hotel ba yan? Iyan ang hotel. Kami si Tilo. Ayun, sarap maligo dito. Malamig, malinis ang tubig. Tanduay Ram Light. Pangtanggal sa lamig. Alright, so ayun mga kalay, alas 5 na ng hapon. So ngayon, uwi na. Sulit yung ligo. So ngayon, pauwi na kami. Right. So dahil pauwi na kami mga kalay, hanggang dito lang itong video natin ngayon. Maraming salamat sa mga nanood. Ingat.
Bye-bye.